Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Melchor. Taong 1959, Santa Ana, Cagayan. Itong mga panahong ito, nasa edad 23 taong gulang itong si Melchor. Nag-iisang anak lang siya ng mga magulang niya, kaya na may ramdam na ramdam niya ang hirap na dinaranas nila. Sa katunayan, dahil sa kawalan ng trabaho ng kanyang ama, bigo siyang makatungtong ng kahit unang baitang sa elementarya. Ibinuhos niya ang kanyang panahon sa pangingisda at pag-aakyat ng bundok para maghanap ng kayamanan. Magmula kasi noong bata pa siya, marami na siyang naririnig na usap-usapan ukol sa kayamanan ng mga Hapon na naiwan sa mga kabundukan. May mga mapa ring itinatago noon ng kanyang ama na pinaniniwalaan nilang lokasyon ng mga ito. Bagaman matanda na ang kanilang padre de pamilya, tandang-tanda pa nito kung sino ang nagbigay ng mga mapang yun sa kanya. Ayon sa kanyang ama, sa pagwawakas ng ikalawang digmaan, meron itong nakilalang isang matandang Hapon sa Kamaynilaan. Nagkataong papaalis na yun sa bansa noong magkaroon sila ng ugnayan. Dahil sa kabutihang ipinakita roon ng kanyang ama, iniwan nito ang isang mapa. Kalakip ng mapang yon ang mga babalang patungkol sa lokasyon ng kayamanan. Kabilin-bilina ng matandang Hapon, bantayan ito at wag na wag yung pangahasang puntahan sa kadahilan ng meron doong nagkukubling bantay na walang kamatayan. Sa kabila ng mga babala ng kanyang ama, nanatiling diretso ang kaisipan noon ni Melchor. Sa isip-isip niya, para makaahon sa kahirapan, kinakailangan niyang mahanap ang kinaroroonan nito. Hindi naman noon nagreklamo ang kanyang ama sa kanya, lalo pat siya na ang bumubuhay sa dalawa. Magmula kasi noong nabalda ang kalahati ng katawan nito, nanatiling nakahiga lamang ito, naghihintay ng huling sandali ng kanyang buhay. Sa loob ng ilang taong pananaliksik niya sa mapa, bigo pa rin siyang malaman ang eksaktong lokasyon ng mga kayamanan. Kahit anong pag-intindi ang gawin niya, sadyang hindi niya talaga yon mauunawaan, gawa ng ang mga bundok sa mapang yon ay hindi naman matatagpuan sa kanilang lugar. Paulit-ulit na din niya yung itinanong sa kanyang ama pero nanatili yung tahimik. Sa pagdating ng puntong nararamdaman na nito ang huling sandali nito sa mundo, nagdesisyon na yung ibigay kay Melchor ang pinakahuli nitong sikreto. Isang hapon, pagdating niya sa kanilang pamamahay, agad naman siyang sinalubong ng kanyang inang nagmamadaling lumapit sa kanya. Bago pa man siya makapagsalita, agad naman siya nitong hinila papaloob habang nananatiling walang imik. Sa pagdating nila sa kinaroroonan ng kanyang ama, pumungad yun sa kanyang tulalang nakatingin sa bubong ng bahay nila habang patuloy itong nagdedeliryo. Paglapit niya rito, agad naman niyang hinawakan ang kamay nito nang sa gayoy malaman nitong naroon na siya. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang magpumilit magsalita ang kanyang ama kahit yon ay pautal-utal na. Ayon sa ama niyang yon, nasa lugar lang nila ang bundok na matagal na niyang hinahanap. Kaya lang naman niya hindi yun matagpuan sa kadahilan ng umaga siya roon pumupunta. Bigo talaga niyang makita ang bundok, lalo pat isa sa mga susi para lumitaw ito ay ang liwanag na nanggagaling sa buwan. Anak, pasensya na. Wala akong maiiwan sa inyo ng iyong ina. Sana pag nakuha mo na yung hinahanap mo, magkaroon kayo ng magandang buhay kahit wala na ako. Pinalaki kita sa paghihirap. Nagsisisi ako, anak. Wika nito habang pautal-utal at unti-unti nang pumipikit.
Matapos nitong makapagsalita, hindi niya na yon nakausap sa kadahilanang bigla na yung nakatulog. Normal na yun para sa kanila, lalo pat may katandaan na talaga ang kanyang ama. Lumipas ang araw na yon, itinuon niya ang kanyang wisyo sa pananaliksik. Naniniwala siya, totoo ang mga sinasabi nito sa kanya. Kung hindi siya nagkakamali, kinakailangan niyang tumungo sa bundok na yon sa pagsapit ng kabilugan ng buwan upang matuklasan niya ang kanyang hinahanap. Dahil sa nagkataon naman noong kalahati pa lamang ang buwan, kung kaya't walang ibang ginawa itong si Melchor kundi ang magmasid sa paligid tuwing sumasapit ang kadiliman. Sa paglalim ng gabi, nanatili siya sa labas ng bahay nila, maiging pinagmamasdan ang mga kabundukan. Napakaraming bundok sa lugar nila, kung kaya't kinakailangan niyang maging matalino sa pagpili ng aakyatin. Hindi naman niya maaaring isa-isa yung puntahan, lalo pat may mga hinahabol din siyang oras. Para kay Melchor, ang pinakatagumpay niyang maituturing ay ang makuha ang kayamanan sa mga sandaling buhay pa ang kanilang padre de pamilya. Nais niya kasing ipakita rito na hindi bulaan ang mapang kanilang pinanghahawakan. Noon pa man, ramdam na niya sa kanyang ama ang matindi nitong pagmamalabis na masilayan mismo ang kayamanang tinuturo ng mapa. Sa pagsapit ng 17 araw ng buwan, doon na nga niya nasilayan ang dahan-dahang pagbilog nito. Sa pagdating ng gabi kung saan napakaliwanag na ng paligid, bumungad sa kanya ang isang bundok na halos milya-milya ang layo sa kanila. Malakas ang kutob ni Melchor na yun na ang kanyang hinahanap, kung kaya't dali-dali naman siyang pumasok sa loob ng bahay nila upang ilahad yon sa kanyang ama. Pagdating niya sa silid ng mga magulang niya, bumungad sa kanya ang kanyang amang pilit binubutasan ang dingding ng bahay nila. Paglapit niya sa kinaroroonan nito, mahinahong bumulong naman siya rito ng, "Tay, nakita ko na ang hinahanap mo. Pakisabi kay nanay bukas, umalis ako. Huwag kayong mag-alala, babalik ako sa oras na makuha ko na ang hinahanap ko." Matapos niyang makapagsalita, wala namang naisagot ang kanyang ama sa mga sinabi niya. Makalipas pa ang ilang minuto, minabuti niyang iligpit na ang kanyang mga gamit na dadalhin. Hindi naman siya nababahalang umalis sa kanila ng 10 oras sa kadahilanang sanay na din siyang lumakad ng mag-isa tuwing gabi. Hindi na din siya basta-bastang natitinag sa mga aswang, lalo pat alam niya ang pamamaraan kung papaano kontrahin ang abilidad ng mga ito. Sa pagsapit ng 11:11 ng gabi, medyo malayo-layo na nga siya sa kanilang baryo. Naging madali ang kanyang pagtahak ng daan noon dahil sa kabayong hiniram niya sa kanyang kaibigan noong nakaraang araw. Pagdating niya sa unang bundok na kanyang daraanan, matyaga naman niya itong inikot para malampasan. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakbay, marami siyang nakakasalubong na kakaibang nilalang sa paligid. May mga nasisipat siya noong gumagalang kaluluwa sa mga kakahuyan, mga duwending kumakain at iilang mga aswang na lumilipad sa kalangitan. Kahit anong anyo ang ipakita ng mga ito sa kanya, sadyang hindi nasisindak itong si Melchor. Nasa paniniwala na kasi niya na kapag nasindak siya ng kahit na anong nilalang na makakasalubong niya, may posibilidad na pagtangkaan nito ang kanyang buhay. Maaari kasing isipin ng nilalang na yon, pangkaraniwang tao lamang siya. Dahil sa ganoong paniniwala, kaya na may sinanay niya ng husto ang kanyang sarili na manatiling kalmado kahit malagay man sa bingit ng kamatayan ang kanyang buhay. Naging posible yon para sa kanya dahil sa lalim ng kanyang karanasan sa mga kabundukan at sa mga nilalang na matagal nang nagkukubli sa anino ng mga ito. Sa pagputok ng bukang liwayway, halos marating na ni Melchor ang kinaroroonan ng bundok. Upang magkaroon siya ng lakas sa pagsapit ng gabi, minabuti niyang humanap ng mapagpapahingahan hanggang hapon.
Inihanda niya rin ang kanyang mga dalang pagkain para naman kahit papaano hindi na siya magluto sa mga oras na nakakaramdam siya roon ng gutom. Bago tuluyang magpahinga itong si Melchor, sinigurado niyang ligtas ang punong kanyang pinagtutulugan. Wala mang kasama, kampante niyang ipinikit doon ang kanyang mga mata para magpahinga. Habang nasa kasagsagan siya ng mahimbing na pagkakatulog, bigla naman siyang nagising nang makarinig siya ng mga taong nag-uusap sa baba. Pagsilay niya sa kinaroroonan ng kanyang kabayo, bumungad sa kanya ang 3 lalaking pilit kinakalas ang tali nito. Walang sabi-sabi, agad naman siyang bumaba sa punong yon para kumprontahin ang mga ito. Inaasahan na niyang hindi pangkaraniwang tao ang mga ito, lalo pat nasisiguro niyang walang naninirahan sa lugar na yon maliban sa mga katutubo. "Sino kayo? Anong ginagawa niyo sa kabayo ko?" Bungad na wika ni Melchor sa mga lalaki. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, bahagya naman itong itinigil ang kanilang ginagawa para harapin siya. Maya-maya pa, nang magkaroon na yon ng pagkakataong magsalita, inilahad nito sa kanya kung bakit nila kinakalagan ang kabayong yon. Ayon sa mga ito, inakala nilang walang nagmamay-ari sa kabayong yon kung kaya't pilit nila itong kinakalagan. Dagdag pa nito na, bilang kaparte ng tribo ng mga gubat nun, karapatan nilang pangalagaan ang anumang hayop na naninirahan sa kanilang lugar. Mariinding inilahad nito sa kanya, mapanganib ang lugar na kinaroroonan niya. Bukod sa maraming naglipa ng makamandag na ahas, hindi rin biro ang presensya ng mga aswang na nakakalat sa paligid. Ayon pa sa lalaki, maraming patibong ng mga mangkukulam ang naglipa na sa lugar na yon. Kapag minalas kang mahawakan o matapakan ang kahit isa sa mga ito, katapusan na ng buhay mo. Matapos naman yung marinig ni Melchor, hindi naman niya maiwasang magtaka sa kadahilanang hindi na rin siya bago sa lugar. Sa pagkakatanda niya, 2 beses na siyang nadapo roon, subalit wala naman siyang nakakasalubong na mga nilalang sa daan. Ang buong akala niya, yon ang pinakaligtas na lugar na madaraanan niya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inimbitahan siya ng mga katutubo na tumungo sa nayo nito. Matapos naman niyang marinig ang imbitasyon ng 3, taus-puso naman niyang tinanggap ito. Nais man niya sanang magrason, hindi niya na yon pinangahasang gawin sa kadahilanang maaaring ituring yon na pang-iinsulto sa mga kausap niya. Makalipas lamang ang ilang minuto, narating na nila ang isang maliit na sitio sa gilid ng bundok. Sa kanilang paglalakad, napansin ni Melchor ang iilang mga katutubong nagbabantay papaikot dito. Armado yon ng iba't ibang uri ng matatalas na armas na tila bang mapanganib ang mga nilalang na kanilang binabantayan. Nang marating na nila ang sentro ng sitio, doon bumungad sa kanila ang mananambal ng mga katutubo kasama ang pinuno nito. Paglapit nila roon, agad namang inihayag ng pinuno ng mga katutubo ang panganib na kanilang kinakaharap tuwing gabi. Nagbabaka sakali din yun sa kanya na baka makatulong siya. Dagdag pa nito na kalimitang tumutungo sa kanilang lugar ay purong mga antingerong naghahanap ng mga mutya at agimat sa mga bundok. Nang marinig naman ito ni Melchor, walang pagdadalawang isip niyang ipinagtapat sa pinuno ng mga katutubo na siya ay isang ordinaryong tao lamang. Bagaman marami na siyang karanasan pagdating sa mga nilalang na hindi nakikita, ipinagtapat niya rito na wala siyang dalang armas o kahit na anong makakatulong sa problema ng tribo. Upang pagkatiwalaan siya ng mga ito, ipinakita niya roon ang iilan sa kanyang mga dala na nasa kabayo. Dagdag pa ni Melchor, hindi digmaan ang pakay ng kanyang paglalakbay, bagkus ay ang paghahanap sa nawawalang kayamanan na matagal nang inaasam ng kanyang ama. Bagaman may posibilidad na kunin ang mapa sa kanya, pinili niyang pagkatiwalaan ang mga katutubo. Nangako din siya sa mga ito
na sa oras na makuha na niya ang kayamanang yon, magtitira siya nito ng parte sa sityo para sa ikauunlad ng mga buhay ng taong tumulong sa kanya. Matapos naman itong marinig ng pinuno ng mga gubat nun, binigyan siya nito ng pagkakataon upang ipahayag ang kanyang plano. Nang maunawaan naman niya ang nais nito, inumpisahan niya sa pinakaunang bahagi ng kanyang istorya na merong kaugnayan sa mapa. Naniniwala itong si Melchor na upang maintindihan ng mga gubat nun ang mga bagay-bagay, kinakailangan niyang maiparamdam sa mga ito na walang halong pagdududa ang mga katagang ilalabas ng bibig niya. Mariin din niyang pinanghawakan ang likas na pag-uugali ng bawat katutubong minsan na niyang nakasalamuha. Lumipas ang ilang minutong paglalahad, nagawa na ngang malaman ng mga gubat nun ang kanyang pakay sa lugar na yon. Ipinagtapat din ito sa kanya, alam nila ang bundok na tinutukoy niya. Sa katunayan, doon ang gagaling ang kanilang mga kalaban na siyang nagbibigay ng sakit sa bawat pamilyang naaanib sa kanilang angkan. Maya-maya pa, seryosong nagsalita naman ang pinuno ng mga gubat nunang, "Hindi ko alam kung ano ang kayamanang sinasabi mong nandyan sa bundok na yan. Pasensya ka na kapatid, wala kaming sapat na lakas upang ikay matulungan. Alam mo kasi, yan ang nag-iisang bundok na pinangingilagan ng bawat isa sa amin. Wala pang nakaakyat dyan na nagawang makabalik. Kung gusto mong pumunta, Hindi pa man yun tapos sa kanyang pagsasalita, bigla naman itong napatahimik nang marinig nilang magsalita ang isang katutubo na naroon sa likod ni Melchor. Ayon sa katutubong yon, nakahanda itong sumama sa kanya kung hindi ito ikakasama ng tribo nila. Dagdag pa nito na matagal na niyang inaasam na makapunta sa lugar na yon sa kadahilanang nais niyang masilayan ang asawa niyang minsang inilayo sa kanya ng isang aswang. Naniniwala ito, yon ang bundok na maaaring pinuntahan ng nilalang noong dukutin nito ang kanyang asawa 3 taon na ang nakakaraan. Kahit hindi na siya umaasang buhay pa ito, nais niyang makuha ang bangkay para sa ikatatahimik ng kaluluwa ng kanyang mag-ina. Matagal nang binabangungot ang katutubong yon ng mga masasamang panaginip na merong kaugnayan sa kanyang asawa. Pakiramdam niya, hanggat nabubuhay siya at hindi niya na iuuwi ang bangkay nito, hindi siya tuluyang malalagay sa payapang buhay. Dahil sa sinabi ng katutubong yon, alam na ni Melchor na yon ang makakasama niya patungong bundok. Sa pagsapit ng takip silim, muli nilang ipinagpatuloy ang kanilang paglalakbay patungo sa tuktok nito. Habang binabagtas nila ang daan, wala silang ibang nararamdaman kundi ang mabibigat na presensyang umiikot sa kanila. May mga nararamdaman din silang panlalaro sa paligid, subalit hindi yun sapat upang mapigilan ang kanilang nais gawin. Makalipas lamang ang ilang minuto, narating na nila ang gitnang bahagi ng bundok. Pagsilay nila sa itaas nito, bumungad sa kanila ang napakakapal na ulap na animoy kinukubli ang tuktok ng bundok. Inaasahan nila Melchor na malayo-layo pa ang kanilang babagtasin, kaya na may minabuti nilang bilisan ang kanilang paglalakad. Habang binabagtas nila ang daan, panay naman ang pagkubli nila sa ilalim ng mga puno, gawa ng may nasisipat silang mga aswang na umiikot sa bundok. Ang iilan sa mga ito, tumatalon-talon pa sa mga sanga ng puno na parabang nagmamasid at nagbabantay ito. Sa bawat hakbang nila patungo sa itaas, mas dumarami ang mga nilalang na kanilang nasisilayan. Dumating na nga sa puntong pinanghinaan na silang dalawa sa kadahilanang hindi na nila mawari kung aling parte ng bundok ang ligtas daanan. Maya-maya pa, bahagya naman silang natigilan nang makasilay sila ng isang dambuhalang baboy ramo na nakatayo sa parte ng daan na kanilang tinatahak. Nanlilisik ang mga mata nito at meron itong matatalas na mga kuko. Ang labis pa doong ikinagulat ni Melchor
ay ang dalawa nitong buntot na may matutulis na dulo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, bahagya namang nabaling sa katutubo ang kanyang atensyon nang bigla siya nitong kalabitin habang nagwiwika ng, "Pasensya ka na, Manong Melchor. Hindi ko na kayang magpatuloy. Hanggang dito na lang ako. Kung gusto ninyo, hihintayin ko kayo rito." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi naman siya roon nagreklamo sa kadahilanang alam din niya sa kanyang sarili ang panganib na dulot ng kanilang paglalakbay. Kahit sino naman sigurong tao na merong matuwid na pag-iisip, paniguradong aatras sa oras na makaramdam yon ng panganib. Halos inabot din sila ng ilang minutong pag-iisip hanggang sa dumating ang puntong doon nila nasilayan ang pagdating ng grupo ng mga aswang. Bagaman naglalakad ang mga nilalang na yon, kitang-kita nila Melchor ang mahahaba nitong mga pakpak na animoy nakabalot sa kanilang mga katawan. Paglapit ng mga nilalang na yon sa baboy ramo, agad din naman yung nagsiliparan papalayo. Matapos yan, nasipat nila ang baboy ramong unti-unting itinataas ang ulo nito sa hangin, indikasyon na nagagawa na sila nitong maamoy. Pagsilay nila sa ginagawa nito, agad naman silang bumaba ng bundok nang walang pagdadalawang isip. Nais pa sana nila noong magpatuloy pero sadyang blanko na ang kanilang mga utak kung ano ang mainam na gawin para malusutan ang mga nagbabantay na aswang sa daan. Minabuti nilang wag nang ipilit ang kanilang mga nais, lalo pat buhay at kamatayan ang nakataya. Panigurado ring hindi sila matatagpuan ng mga katutubo sa oras na madakip sila ng mga ito. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad pababa, kitang-kita nila kung papaano lumipad ang mga aswang na merong bitbit na mga tao sa paa nito. Hindi na nila yon gaanong pinagtuunan ng pansin, lalo pat wala naman silang magagawa para tumulong. Nang marating na nila ang paanan ng bundok, doon na unawaan ni Melchor na imposibleng maakyat ito. Maaaring kaya yun pinagkukublian ng kayamanang naroon sa mapa dahil sa tindi ng mga nagbabantay sa lugar. Sa isip-isip niya, hindi malayong may pugad ng mga aswang sa itaas ng bundok. Sa pagbagtas nila ng daan, nanatili naman silang alerto. Makalipas pa ang ilang minuto, narating na nga nila ang sityo ng mga gubat nun kung saan doon na sila nagkaroon ng mapayapang pahinga. Sa pagsapit ng umaga, muli niyang pinagmasdan ng kabundukan, ngunit nakapagtatakang wala siya doong nararamdamang kakaiba. Ayon sa pinuno ng mga katutubo, gabi lamang nila pinangingilagan ang bundok na yon. Dagdag pa nito na, kapag umaga, kayang-kaya nila doong pumunta. Nag-iiba lang ang usapan tuwing sumasapit na ang takip silim. Dala ng pagiging desperado nitong si Melchor, sinubukan nilang akyatin ang bundok na tirik pa ang araw. Ilang beses din nila yung nilibot, subalit bigo silang mahanap ang kayamanang nakasaad sa dala niyang mapa. Dahil sa mga natuklasan nila, doon niya mismo nakumpirma na tinatago ng buwan ang kayamanan sa mga taong nakakaalam. Kung talagang hangad mo yung makuha, iisa lamang ang paraan at yon ay umakyat ka ng bundok ng kabilugan ng buwan. Napag-alaman din niya sa katutubong sumama sa kanya na katulad ng kayamanang kanyang hinahanap, hindi rin niya masipat ang kanyang asawa sa bundok tuwing umaga. May mga pangitain siyang nasisipat sa kanyang panaginip ukol sa kinaroroonan nito, pero hindi niya yun masilayan sa kahit saang parte ng bundok. Magmula noong napag-alaman ni Melchor ang tungkol sa lihim ng kayamanan, minabuti na lamang niyang panatilihin itong sikreto. Para sa kanya, malalagay lamang sa kapahamakan ng kanyang sarili kung magpapakaganid pa siya. Nang mamatay ang kanyang ama, ipinabaon niya sa puntod nito ang pinakatago-tago nitong mapa ng kayamanan. 'Kayamanan' 'ng mga Hapon. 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 'Kay
Opinion ko sa kwento. Alam nyo ba na talagang legit na legit yung mga kayamanan ng Hapon na merong nagbabantay? Yung iba dyan, yung mga nagpakamatay, yung sinaksak yung sarili nila ng samurai para lang para lang mabigyan ng proteksyon yung kayamanang ibinaon nila sa bansa natin. Marami ng kwento tungkol dito. Tas iba naman, multo. Sa pagkakaalala ko, meron akong kwento na ganito eh. Try nyo i-search yung La Mesa Dam 2. Yun talaga. Tito ko, dalawang tito ko involved doon. Kaya sobrang solid yun. Nakaka-relate ako sa kwento na to. Lalo na yung sa sinabing part na kung talagang gusto mong makuha yung kayamanan, dapat pumunta ka ron na merong kapalit. Which is yun nga, pupunta ka ron ng gabi, which is sobrang daming nagbabantay na mga nilalang. Ang matindi pa sa kayamanan na to, hindi ordinaryong nilalang, hindi ordinaryong multo yung nagbabantay. Bagkus puro pangkat eh. Diba meron pa kasi nasabi parang sa tuktok may pugad ng mga aswang. So napakadelikadong kunin ng kayamanan na to. Tsaka bigyan ko lang kayo ng info. Pag yung kayamanan ginto o kung anumang klase ng kayamanan yan, kumpara talaga sa iyo yan, makukuha mo kagad yan ng hindi ka gaano naghihirap. Or else, ibibigay sa iyo nung nagbabantay. Kasi ikaw yung karapat-dapat na tao na bigyan ng ganong klase ng kayamanan. 'Di ba? Kasi may kapitbahay kami sa Bacood, short story lang. Bumili siya ng lote, tas walang natira sa pera niya. Nag-ano lang siya, parang nagpiko-piko ng lupa. Tas may nakuhang baul ng ginto. Anong nangyari sa bahay niya? Bumili pa ng karagdagang lupa tapos naging mansyon. Kwento-kwento sa amin noon, inalay sa kanya ng mga duwending nakatira doon. Pero napabuti naman yung buhay niya tapos nakatulong siya sa komunidad. So siguro para talaga sa kanya yung ginto na yun. Short story lang. Pero kayo pa rin, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.